Ay. Ay, ano dito? Ma'am Victoria Colubi, oy, Ma'am Baby Labs, magandang hapon naman dyan sa iyo. Ikaw talaga ma'am, ang first honor. Mega love shoutout naman dyan kay Baby Labs. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Kumusta? Uy, na-miss ko kayo, Ma'am Baby Labs, o diba? Magandang hapon naman dyan sa iyo. Welcome ma'am sa aking live streaming. Oo nga ma'am, na-miss ko rin ikaw. Oo nga, it's been a while. Miss you na. Busy ka mag-live stream sa ano eh. Sa Facebook, no? Busy sa shop. Oh, sige ma'am. Sana all, o diba? Papasana all na lang talaga ako nito eh. BG. Sige lang po ma'am Victoria Colubi. Thank you for keeping me in your background. Ayan. Tamsak sabi ni Sir Joel Apostol. Mateo Apostol pala yan. Joel's Finest. Magandang hapon din dyan sa'yo, Sir Joel's Finest. Ayan. Thank you for that, si Tamsak, sir. Tamsak host Pogi, sabi ni Apple ng buhay ko. Mega love shoutout po din dyan sa'yo, ma'am. Apple ng buhay ko, di ba? Ang Adam's Apple ng buhay namin, di ba? Sana all, ang ganda. Hello naman po dyan sa Ma'am Apple ng buhay ko. Welcome back din po sa aking live streaming. Kumusta naman kayo dyan, guys? Ano ba yun? Sir Mateo Apostol, magandang hapon din po dyan sa iyo, sir. Ako rin na-miss din kita, sir host, since kahapon. Oo nga, na-miss ko din ikaw, sir. Kumusta yung ano? Anong balita? May AdSense ka na, sir? Kantahan mo na rin kami, host. Magkano as in? Depende yan kung magkano, ma'am. Oo. Kung magkano. Abay, ang lagay, ganun lang. Mabuti na yung sigurado tayo eh. Sir Mateo Apostol, mega love shoutout po dyan sa'yo. Zero pa rin host. Ayan. Antayin mo lang, sir, kasi malapit na, sir, ang ano na ba ngayon? August 31 na ngayon. August 31. Nakaano ka na sa YouTube studio mo, sir? Nakailang ka na ba? Zero pa rin host. Ayun. Antayin mo lang, sir. Malapit na yun. Nakailan ka na ba, sir, sa YouTube studio mo? 8.70? Dapat ipag-live mo nang ipag-live, sir. Palipar natin, sir. Kaso hindi ko pa nagagawa yung aking bangko kasi galing ako ng Registry of Deeds sa Bureau of Land. And then sa kanina, kaya hindi ko na asikaso. Pupunta sana ako doon sa bangko. Wala na akong time, 4 o'clock na. Ayun, kaya umuwi na lang ako. Kaya nakapag-live stream ako ngayon. Magandang gabi naman dyan sa inyo, guys. It's 58 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening.
Stop. Ay, ganun pa rin pala. Malapit na yan, sir. Antayin mo lang. Things go wrong when the sand is hurling loose and temptation strong into the boundary of each married life. Sweetness it comes calm Ay, ano ba nangyari dito? and negativity life. Go hard. What done by you? Some things left ended up Wala na ba nangyari? Oo. Makoy Palaboy TV, Padi. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Maray na hapon dyan sa'yo mo, Padi. Kamusta tayo dyan, Padi? Si Makoy Palaboy TV, guys, highly recommended channel yang Makoy Palaboy TV ang pangalan ng aking kababayan. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Pading Makoy Palaboy TV. And thank you also for joining my live streaming, sir. Musta naman tayo dyan, Padi? Balita sa watch hour natin. Nakailan na ba tayo, sir? Ay, Padi. Soon to be, Moni, sabi ni Makoy Palaboy TV. Maganda yan, magandang balita yan. Ayan, di ba? Soon to be Moni na. Ma'am Victoria Colubi, thank you also for keeping me in your background. And Padi, thank you naman dyan sa iyo, Padi, sa mga patamsak mo dyan. Welcome back din sa aking live streaming. I'm happy for you, Padi. Oy. Masaya ako para sa iyo. Send to sa iyo, Machan. Sige. Anyari? Soon to be monetized na. Anong ginawa mo? Huwag niyong dinadaya, guys, ang account niyo, ha? Kasi sooner or later, baka kayo magsisi din. Huwag niyong minamadali yan. Ang paalala, kaibigan, guys, isihinatid sa inyo ng ating bagong ang ating bagong advertiser, meron tayong sponsor. Ang bagong asin ng bayan. Bebe Loves, wala pa akong pin. Ma'am, tawag dito, nakailang buwan ka na bang monetize, ma'am? Ilang buwan ka nang na-monetize, ma'am? At chinecheck mo ba sa postal, ma'am? Postal office sa inyo? Yung pin mo? Dapat dino-double check nyo yan, guys. Sa postal office, post office, ayan. 5 months. Ay, dapat, ma'am, ilang beses ka na nag-resend, ma'am, ng PIN? Nag-manual ako. Oh, natapos mo na yung manual, ma'am? Na-manual mo na? Tapos na ba? Nawalan ako ng ad sa Pinas ko in-address. Akala ko ba nag-manual ka na, ma'am? Akala ko minanual mo na, ma'am. Nakuha mo ba yung pagmamanual? Gusto mo bang akong gumawa? I-send mo sa akin, ma'am, yung email address mo and then yung password ng Gmail mo, ng YT, mo. Nawalan ako ng ads. Opo, 1 week na. I-send mo, ma'am, sa akin, ma'am, bubuksan ko dito right away and then para bukas maibalik na, ma'am, yung advertisement mo. And then picturean mo, ma'am, yung yung tawag dito. Picturean mo po yung passport mo. Ayun. I need a valid ID. Passport will do. Ayan. Si Sir Ali Pogi, yun ang ginawa ko, passport. And sino pa ba yung passport? Si Ma'am Buhay, ayan. Yun ang ginawa ko, passport yung ibinigay ko doon. Picturean mo, ma'am, yung clear po yung pagkaka-picture ng password. Yung passport ay. Huwag ka mag-alala, ma'am. It's lahat ng mga information is safe dito sa akin yan. Ayan. I assured you.
Para maibalik natin, ma'am. Si Sir Ali Pogi, within 3 hours, ayan, 3 hours nung minanwal ko is naibalik na yung yung kanyang monetization, and then nilagyan ko na rin ng bank account si Sir Ali Pogi. Nung isang araw lang kasi natanggalan din siya ng advertisement. Huwag madaliin ang WH, ayan. Mayroon po ako alam ng mga may channel na lagi nag-LS na monetize, pero ngayon di ko na sila nakikita. Pakiusap lang po, sayang ang pagod. Oo nga guys, wag na wag niyong mamadali at wag na wag niyong dadayain yung sarili niyo, ha? Oo. Pero alam ko naman, kilala ko naman si Padi, hindi niya naman dadayain ata yung niya. Yung kanyang monetization. Huwag niyong minamadali yan guys. Konting tiyaga. Masasan ba't naaabot din ang nilaga, di ba? Huwag maglalaro sa sarili. Oo. Kayo din. Pri, magandang hapon naman yan sa iyo, Pri. Hindi na ako nakapag-chat sa iyo, Pri, kasi nga kauuwi ko lang. Nagmamadali ako, Pri, umuwi. Sa sobrang pagmamadali ko, ayun, pagkahilamos ko, naghilamos lang ako ngayon, kasi galing nga akong Kapitolyo. Pagkahilamos ko, ayun, nag-live stream na ako kasi magsi-6 na. Kadarating ko lang din. Hi po, hello naman dyan sa iyo, o diba? Parang lang, parang lolo lang, pinupo, no? Hi po. O diba? Hello din po dyan sa iyo, ma'am. No problem, Pri. Ingat, boy. Huwag masyadong nagmamadali. Oo nga, Pri. Hindi ko naman minamadali, Pri. Pero talagang kailangan kong madaliin, Pri, for the sake of the future generation of of my own future. Ano daw? Iste? Hindi ko rin maintindihan kung ano yung pinagsasalita ko dito, oy. Sir, lalo na. Oo nga eh. Parang nakakapanganindig balahibo, oy. Huwag ganun, Pri, oy. Huwag mong binibisyo yan. Masama yan sa katawan. Promise. Maniwala ka. Oo. Parang nakakapangilabot eh. Okay, Ma'am Baby Labs, isend mo sa akin yung mga dapat isend. Ako ang magmamanwal, ma'am. Ako na lang yung magmanual, and then right after, at least mga 3 to 4 hours ang hintayin natin. May babalik na, ma'am, sa dating sa dating kalagayan yung iyong monetization. Harang daw, sabi ni Ma'am Sweetie Lady. Oy, Ma'am Buhay. Mega love shoutout po dyan si Ma'am Buhay. Nagbabalik natin yan, guys, na kaibigan. Si Ma'am Buhay. Highly recommended monetized channel din yan. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Buhay? Oy, huwag ka na magpaharang-harang dyan. Kausapin mo ako, bilis. Eto po si Ma'am Buhay. Passport din yung ko. Passport din yung ginawa ko dyan kay Ma'am Buhay, kaya na-monetize din siya. Kaso, yung case ni Ma'am Buhay is medyo natagalan kasi pauwi ako nun sa Pilipinas. Naalala mo, Pre, pauwi ako nun sa Pilipinas. Kaya medyo natagalan si Ma'am Buhay, and then ang hirap i-troubleshoot. Okay, meron akong bisita. May bisita pala kami, ang antik kong maganda. Mami Labs, dating anyo. Ano daw yung Pri? Oy. Magandang gabi naman dyan sa aking pinakamamahal na magandang auntie ko. Ay. Mega love shoutout na dyan sa magandang auntie ko, di ba? Nagatid sa amin ng mga gulay. Sana all may gulay yan. May taniman ng gulay yan. Nahatidan kami dito ng kung ano-anong gulay. Pre, ano bang nangyari, Pre? Wala ako doon, Pre, sa live stream mo, Pre. Tapos yung happy birthday nga pala dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo, guys.
Ma'am Buhay, ayan. Sir Mateo, Sweet Little Lady, Jonah Salondaga, mega mega love shoutout. Ang pagbatis nagagaling pa kay Sir Joel Spines, also known as Mateo Apostol. Magandang gabi na naman dyan sa inyong lahat. Uy, ang sarap ng kamyas kaya. DJ Seabat Remix. DJ Seabat Remix. I'm still know how good this be. You're not here with me. Never said goodbye. Someone tell me why did you have to go? Keep my world so cold. Okay lang pre, no problem. Ayan. Galing ako dun pre, nakita mo 'di ba? Oo, ay hindi ko pala na-picturean kung gaano kahaba yung pinila ko kanina. Bin Albert Catalon, mega love shoutout naman po dyan kay Bin Albert Catalon. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Bin Albert Catalon. Bibigyan ko rin ng kanyang moderator function also, so that he can now start making friends also in our live streaming. Magandang gabi naman po dyan kay Bin Albert Catalon. Alam kong hindi nyo pa guys kadikitan ito. Three wonderful people in the house. Kaibiganin nyo yan. Sayang din. O, diba? Isda din. Mas masarap Ma'am Jonah kung sa likod may manukan at babuyan tapos may gulayan kumpleto. Oo nga. Mas ka na. Yung kaibigan ko, kumusta na? Kaya ang pin noon, woy, nag-PM ako last week, di ako na-replyan. Yung kaibigan ko, kumusta na? Kaya ang pin noon, woy, nag-PM ako last week, di ako na-reply. Meron ka ba ipiniem sa akin? Ako ba? Nung last week, may piniem ka ba sa akin, pre? Sino ba yan? Shout out po sa lahat, sabi ni Bin Albert Catalon. Mega love shout out po dyan sa iyo, Sir Bin Albert Catalon. Welcome po sa aking live streaming, Bin Albert Catalon. Nag-send ka ba sa akin, pre? Hindi ko ba napansin? Wala naman, pre. Oh. Hindi, si Ma'am Jess, nag-PM ako, di ako na-replyan. Ewan ko kung na-verify na ba yan. Bakit nawala na naman ba yun ng advertisement? Sir, yun po bang pin-need mo pa maka-receive ng email yan? Hindi po sir, hindi. Kapag ka ang pin, nag $10 ka na sir, doon sa threshold mo, automatic mag-mail doon, maglalagay nga doon ng isang box na we mailed you your pin. Ayan. Ibig sabihin noon, from America, nagpadala na yon sa Hong Kong. Yung Hong Kong, magpapadala dito sa atin sa Pilipinas. Ngayon, kapag ka nagkaroon ka ng mail na ganon, automatic nagpadala ng pin talaga, yung galing pa, yung si YouTube creator, YouTube creator naman talaga. Ayun, ang nagpadala ng pin sa iyo. Ibig sabihin, meron ka ng isang pin na ipapadala, yung Google AdSense pin. Carry on. We don't believe no more. Was it we that said that this could never happen to us? How wrong could we be? 'Cause baby, here we are. Victims of love.
Sir, ang Google AdSense pin is ganito. Ito ang Google AdSense pin ko. Meron akong dalawang Google AdSense pin. Ayan, di ba? Ibig sabihin, kapag na-receive mo na yung mail na yon doon sa AdSense mo, is nagpadala siya sa iyo ng hard copy ng iyong pin. Ayan. Kaya, ayun. Oo nga. Nawala na last month pa, walang ads kasi di pa dumating ang pin. Manoy TV, mega love shoutout naman po dyan kay Manoy TV. Shoutout host, tamsak dan dating dikit. Mega love shoutout naman dyan kay Manoy TV. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function. Magkadikitan na tayo, sir. Padi. Mega love shoutout naman dyan kay Manoy TV. Nabinigyan ko ng kanyang moderator suit. Ayun. Suited only for you, sir. For you to make friends in my live streaming. Whenever you wanted to make friends, you can drop link, guys, whenever you wanted. Ayan. Or you can simply call Nightboot. Hahanapin niya ni Nightboot ang inyong mga pangalan, guys. Ang inyong mga channel at ibababa yan ni Nightboot. Mag-type lang kayo, guys, ng Aura, Me, channel. O kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot. O kung kaya mag-isang tuldok lang kayo. Automatic hahanapin niya ni Nightboot ang inyong bahay. At ibababa niyan dito sa atin. Pero isang pakiusap lang, guys, gamitin nyo ang inyong main channel. Hindi nyo kailangan mag-drop ng inyong link kung ayaw nyo mag-drop ng link. Ayan. Utusan nyo si Nightboot. Kaya nang ginagawa niyan, guys. Emerly Orbe. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Emerly Orbe. Dan tamsak host. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Emerly Orbe. And welcome back din po sa aking live streaming. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Ma'am Emerly Orbe. O, diba? Uragon. Ayan. Meron siyang 1,290 subscriber, guys, si Manoy TV. If you are not yet, guys, connected with Manoy TV, all you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot and do connect po sa ating kaibigan na si Manoy TV. I know for sure, guys, na hindi nyo pakadikitan yan. Kaya makipagkaibigan na rin kayo dyan sa ating mga kaibigan na nandito sa atin. Si Ma'am Emerly Orbe is dropping also her link. Kung hindi nyo pakaibigan din, click on that link and do connect po sa kanyang channel also. Yun. May nangangailangan po yan, o, diba? Si Pri, oy, port 2. Sana all port 2. Ang dami na, oy. Sana all nakakapangisda. Ako talaga, Pri, hindi ako nakakapangisda. Super busy ng lolo mo, oy. Gusto ko nang bumalik sa Taiwan. Ayokong nabibisi ng todo. Busy ako ng todong-todo. Bonggang-bonggang pagka-busy ko dito, oy. Bonggang-bonggang. Ano pa? Kung may mga katanungan kayo, guys, pwede kayo magtanong. Pre, hindi naman kasi nag-PPM na yon sa akin, si Ma'am Jess Realtor. Makipagkaibigan kayo, guys, kasi kung wala kayong kaibigan, at least, kinakailangan niya, halimbawa may itatanong kayo or kung may naguguluhan kayo sa inyong mga channel, at least you have someone you can ask. Huwag niyong sinasarili yan, guys, ng mga problema nyo. Isinishare yan. Oo nga. Salamat, host. Balikan ko po sa mga didikit. Sana makagraduate ng grade 3. Sana all. 129. Medyo malabo pa, sir. Ang dami pang kailangan eh. Ayan mo na, Pri, ako pa kasi mag-follow up sa kanya kung kumusta yung pin. Oo, dapat kayo ang mag-follow up. Ikaw na, Pri, mag-adjust. Since naman noon, kailangan mo ikaw mag-adjust. Kung may mga katanungan kayo, guys, pwede ko magtanong. Pri ako, ayan, as in Pri. Oh yeah. Hindi ako pa rin nakapunta sa iyo. At saka doon sa happy birthday naman dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Celebrating her 21st birthday today. Diba? Sana pumasok dito, singilin ako na hindi ako nakapunta doon sa kanya. Oo nga. Para mag-greet ko naman ang aking nag-iisang palangga.
Nag-live pala siya kay Amacolda, pre. Hoy? Army Pakistani. Sir Ali Pogi, magandang hapon naman dyan sa iyo. Magandang tanghali dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Magandang tanghali dyan sa inyo. Ni Ma'am Yaya Joyce, diba? Si Ma'am Yaya Joyce, si Ma'am Jenny Kimba. Mga highly recommended monetized channel. Ito guys, if you are not yet guys connected with our foreign friend who is in our live streaming na si Sir Ali Pogi, napakagaling niyan guys. Yan ang Pakistaning napakagaling magtagalog guys. As in, kausapin nyo ng Tagalog, hindi nyo yan mabibenta pagdating sa Tagalog, pati Bisaya, marunong yan si Sir Ali Pogi. Sorry host, nasa live ako. Ayan. Naka-live ka pala ngayon? Okay lang yun. Okay lang yun po Sir Ali Pogi. You can do also live streaming. It's not a problem anymore in any way. Always played around and loved so afraid to give up. Now I found the Kumusta naman yung meron bang grand live streaming si Ma'am Simpulay doon? Pre. but only my eyes can say. Time can take away. Trusting no one with my heart, and the dreams that young girls dream, just vanishing in the dark. Now I found the one, heaven will only know. Sorry host, nasa live ako. Ayan. Okay lang po yun. Okay lang. They say that I will take you forever. There will never be anyone else no matter what I do. I will take you forever. There will never be anyone else but you. Anyone else but you. Now my touch belongs to you, and I will always be yours but free. Ay? The secrets I say to you, the magic will never fade. Now you are the one. Heaven will only know. What only our eyes can say. They say that I Ay? Ano nangyari? Ay, iba pala na-click ko. Bonggang-bongga ba, pre? Yung live streaming ni Ma'am, ni Ma'am Simpulay. Sir Pogi, iyaho sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. Kain ka muna dyan, pre. Oo nga, kain ka muna dyan. Damihan mo, pre, ang kain mo dyan. Habang nandito lang ako. Ayan. Time check tayo guys, it's 23 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Oh. Sir, maghapunan po. Sige lang guys, sige lang Oras na ng kainan guys. Ayan. Yung mga hindi pa dyan kumakain, abay kumain na po muna kayo habang nagdudut-dut kayo dyan. Raise your hands to
Sir, maghapunan po muna kami. Harlem O, tamsak. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Ang matyaga kong kaibigan, di ba? Isang taon nang pinagtsatsagaan ako. O, di ba? Si Harlem O. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Magandang gabi pala. Ayan sa iyo, Harlem O. Welcome din sa aking live streaming. Engineer MP. Mega love shoutout naman po dyan kay ENGRMP o Engineer MP. Tamsakdan host, mega love shoutout. Mega love shoutout naman po dyan kay Engineer MP. Welcome po sa aking live streaming. Sir, bigyan kita ng iyong moderator function. You have 32 subscriber. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Engineer MP. Meron ka na pong jacket, sir, so that you can now start also making friends in my live streaming. Magandang gabi naman dyan sa iyo, sir. And welcome po sa aking live streaming. Gabi na, boss. Oo nga. Guys, alam kong hindi nyo pa kaibigan si Engineer MP na meron siyang 32 subscriber. Baka naman guys, pwedeng gawing 50 yan. Oy. Gawin ng 50 yan guys. Oo. Matagal na akong dikit sa iyo, host. Ngayon lang nakadalaw ulit. Alagad ko to. Alam mo na siguro si MP. Wala, nakalimutan ko. Ma'am Simpulay, magandang gabi naman dyan sa iyo. Happy birthday naman dyan kay Ma'am Simpulay. Ma'am Simpulay, nandun ako sa sa Kapitolyo kanina. I wanted to visit your live streaming pero hindi kaya ng data ko talaga. Nag-chat sa akin si Pri. I tried my best para makapag-open ng aking data. Kaso hindi ma'am kaya ng aking data using my cellphone. Kasi nga, naka-smart. Sir Ali Pogi, ito po bahay. Kamusta yan? Happy birthday naman dyan sa nag-iisa kong palangga. O diba? Si Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Si Sir Macbred Pandisal. Oo nga pala, naalala ko na, Macbred Pandisal. Magandang hapon naman dyan kay Sir Macbred Pandisal. You are now 2.16k subscriber. Ang bilis lang. O diba? Monetize channel ka na, sir, Sir Macbred Pandisal. Tamsak ulit, sabi ni Sir Ali Pogi. Ayan, Yahoo. Oo, naalala ko na, si Macbred Pandisal. Monetize channel ka na, sir. Wala pa akong harang dito. Hindi pa, sir. Ilan na ba yung mo? Ilan na ba WH mo, Sir Macbred Pandisal? Laki na ng bahay mo. Hindi mo pa minumonetize yan. I-monetize mo na yan, sir. It's 29 minutes past the hour of 6 o'clock, guys. Philippine Standard Time. Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Para naman maiba ang ating live stream. Para hindi napapanis ang aking laway dito. Magtanong kayo, guys. Pwede kayo magtanong. You gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, it next to me forever.
Arang ulit. Kulang pa ako ng 900. Dahan-dahan lang, sir. Medyo busy rin sa work. Done na. Oh. I-play na yan. Happy birthday naman dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Guys, isang happy birthday naman dyan. Sige na, batiin nyo yung guys si Ma'am Simpulay. Sir, wag ka mag-alala, sir. Kunin ko nga yung ano pangalan mo, sir. Macbread Pandesal. Macbread. When you love someone, you gotta learn to let them go. Pandesal. For playlist. Lagay nga kita, sir, sa aking playlist. Ayan, for playlist. Para naman makakontribute tayo ng WH mo dyan, sir, para mapabilis na yung iyong monetization. When I think about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams. 'Cause I still love you. Jonas Salundaga, mega love shoutout. Sabi ni Sir Macbread Pandesal. Thank you po, Tita Jonas Salundaga, di ba? Nonoy, asan si mukhang ang daming handa ninyo dyan, Asan si Ma'am Simpulay? I can call my own to fall in love. It's what everyone's dreaming of. I know this is Salamat, Sir Oro. Naalala ko rin dito ako nag-graduate ng 1K sa'yo. Oo nga. Naalala ko din, dito ka nga nag-graduate sa akin. live alone without some. But take a look at you now. You are finally isang malaking I will care for you. You will care for me. Our love napakalaki na ng bahay mo. will live forever. Shower me with your love. DJ Sivan Remix. Shower me with the love that I know. DJ Sivan Remix. Shower me with your love. Shower me with the love I Tamsak sabi ni Ma'am Adel. Ma'am Adel, magandang gabi naman dyan sa'yo, Ma'am Adel. Sulit, di ba? Nagbabalik natin na kaibigan, guys, si Ma'am Adel. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Adel. Sulit. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Ayun. Nandun, si Bebe ang nakabantay, Ma'am, sa'yo kagabi habang nag-ML siya. Tapos, iyak si Bebe kasi, Ma'am? Yung kanyang, nilagyan ng restriction yung kanyang cellphone kasi nasa laro siya. Bigla na lang na-off yung kanyang biglang na-off yung kanyang cellphone kasi nilagyan ng restriction ng kanyang nanay. could happen to you, like the stars that shine when you Kaya nandoon na lang siya sa yung sa yung live stream nakabantay. Oo. Pero umiiyak. Ma'am Ganda Jonah, mega love shoutout. Sabi ni Harlem O. Tamsak, thank you for that sweet tamsak. Pansit lang po, nagpapahinga po si Mama. Sana all nagpapansit po eh. Miss ko yung pansit bato. Ang sarap nun. DJ Sivan Remix. shower me with your love. Shower me with the love I need for. Like the stars that shine way up in the sky
Meron dito guys na palaro. Dito sa malapit dito sa amin. Yung gusto mo magka-cellphone, pwede. Kaso ang kapalit is ahit kilay. Aahitin yung kilay mong dalawa, papalitan ng cellphone. Samsung atang cellphone yon. Ayun. Meron pinamimigay na Samsung ay ilan ba? 10 ata yon. 10 tao hinahanap. Yung gusto magpaahit ng kilay, tatanggalin yung kilay mo, bibigyan ka ng cellphone. Pero hindi naman talaga sinasabi yung mechanics na kapag ka nanalo ka is bibigyan ka ng cellphone. Nag-aaya lang sila, ahit kilay, aahitin lang yung kilay. Pero nung may nagpaahit ng kilay, may talagang batang nagpaahit ng kilay. Nalaman ko, nakita ko na binigyan siya ng Samsung. Ano ba yan? S20 ata yan, na unit ng Samsung. Ayan. Tapos nung nalaman nila, marami na yung pumila. Nung pumunta ako ng Kapitolyo. Ahit kilay, easy cellphone lang yun ha. Yung mga nangangailangan ng cellphone kako dyan, may namimigay ng cellphone, aahitin lang yung kilay nyo, papatubuin nyo na lang. From my life, you're the last thing on my mind before I go to sleep at night. Kayo ba, gusto nyo ng ganon? Magkaroon ng cellphone, tatanggalin yung kilay nyo. Ahit kilay, kapalit cellphone. Drawing na lang free. Oo nga, lagyan na lang ng pentel pen. There is no one in this world who can love me like you do. So many reasons that I wanna spend forever with you. I'll be loving you forever. Inside my heart you'll believe never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever. Uy, ang ganda naman swimming pool doon kay Harlem. Ooy, sana all. Kanina bang swimming pool yan? Ikaw ba, pre? Tatanggapin mo yon pre? Na aahitin yung kilay mo, dudruwingan mo na lang. Learn to give and it's so much more. Kapalit ng kilay mo, pre. Cellphone. Sa bagay, 1 week lang naman, di ba? 1 week lang naman. Tutubo na naman yan. So easy for me. There is no one in this world who can love me like you do. That is the reason that I wanna share forever with you. Pag doon na talaga ang sipi sa harapan ko. Oo. Kasi nung may tinanggalan na ng nung may inabutan ng cellphone talaga, lumundog sa tuwa yung yung bata, as in. Sabi niya, hindi niya naman daw alam na uubusin yung kilay. Akala daw tatanggalan lang, yung hinahatian lang. Tapos yung pala ang gamit blade, mangiyak-ngiyak nga yung bata. Tapos nung inabutan ng cellphone na brand new, as in talagang naka-ano pa rin, naka-plastic pa talaga siya. As in silyado pa yung box. Sumigaw yung bata, kaya nalaman namin na ang mechanics pala ng laro ng ahit kilay is bibigyan ng kapalit na cellphone. Tapos nung nagsabi na yung nag-aahit na, 10 lang. Lahat ng mga naglalakad doon, mga passerby, sige, magpaahit na rin bagong cellphone eh. Pero karamihan yung mga nandoon na nakapila, yun na lang yung in-accommodate nila. 12 Pro Max, why not? Yung di na ako magpipila. Ako si May. Thank you naman po dyan sa mga paharang mo dyan, ma'am. Ako si May. One more and I say, how can I fall? How can I fall when you just won't give
at all. When I make Happy birthday naman dyan kay Ma'am Simple Life. carry on. Uy, nag-post pala si Ma'am Simple Life. 12 Pro Max. Ay, walang ganon. Aahitin pati yung buhok mo, pre. Gusto mo? Now I hope Oo. I know the choice to leave is mine. Gusto mo ba yung pre? Pati yung buhok, aahitin, pre. What more can I say? Guys, it's 41 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Mabilis lang din tumubo ang buhok ko. Haha. Oh. Pwede ka doon, pre. Pwede ka doon. At kung may mga katanungan kayo, guys, pwede kayong magtanong. Follow through. Oo. I'll see eye through. When time is far more right for you, I'll make that move. And when I do, when I doubt again the way I do, how can I fall? How can I fall? Just won't give me reasons. Just won't give me reasons at all. Can I fall? How can I fall? Just Lo. reasons. Just won't give me reasons. How can I fall? How can I fall? You just won't give me reasons. When you just won't give me reasons. Just won't give me reasons. Just won't give me reasons at all. How can I fall? Tapos naharang, sabi ni Mama ko si May. Mama ko si May, maraming salamat naman dyan sa mga paharang-harang mo dyan, Mama ko si May. Huwag ka na magpaharang-harang dyan, Ma'am. Oo, usap tayo. Para naman may kausap ako. Sige na. Huwag ka nang nagpapaharang-harang dyan, Ma'am. Ako si May. Ma'am, ako si Buhay. Si Ma'am Buhay. Bye, host. Sige, Ma'am. Kusina mode na ata. Tapos si Ma'am Buhay. Sarapan mo yan, Ma'am. Oo nga. Ang pagluluto mo dyan. DJ Sealand Remix. The day long empty. Time seems so long. You will see Lo, forever. ganda naman dito, ay. Kila Ma'am MJ8 Nam TV. Left this strong. Our dreams are young, and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change. Wala, ang ganda naman ni Ma'am Aileen. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. The world may change my whole life. Ay,
Bakit may ganun? It's gonna change my love for you. Oh, It's not so easy. I love to leave like a guiding star. I'll be there for you. You should leave me. You don't have to change a thing. I love just the way you are. So come with me and share with you. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure, I'll never ask for more than Sir, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Art Francisco Channel. Sir Art, mega love shoutout nandyan sa'yo. Kumusta? Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Art. change my whole life to run. Welcome din sa aking live streaming. Naku, kaya pala ikot-ikot. Sir Art, thank you for that sweet luck. Hindi ka nag-live stream ngayon, Sir Art. Hindi ako nakapunta sa mga live stream kanina. Kasi nga ang aga ko sa City Hall. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. Hindi ka nag-live stream ngayon. Nag-LS ako, sir. Nang bubudo lang ako. Sana all. Oo. Maganda yan. Gawing negosyo. Gawin nating negosyo yan, pang bubudol. All alone tonight, I'm calling out your name. DJ C-Mac Somewhere Remix. deep inside, there's a part of you that DJ C-Mac Remix. images of love. Take me back in time. I don't know how it started. Maganda yung ginagawang negosyo. Ma'am Simpulay. Uy, isang happy birthday naman yan, guys, kay Ma'am Simpulay. Sige na. She is celebrating her 21st birthday today. It's keeping us apart. Where are you now? Where are you now? Someone there tonight. Sealand, land of the sea. In what was mine. Where are you now? Wonder where I am. Are you really feeling DJ C-Mac Remix. Happy birthday, Mami Simpulay Leonardo. Mwah, chup-chup. O, diba? by my side? Thank you daw po, Kuya Art Francisco Channel. Sabi ni Ma'am Simpulay. Oo, yung gift daw kamo. O, kamo gift. Take the place of you. Where are you now? Someone there tonight, holding what was mine. Where are you now? Wonder where I am. Are you really
Par lang kaya kong ibigay. Wow, sana all. Oo nga. Wag yung OD ha, mahal-mahal konti yon. Wag yung OD. DJ AC Band Remix. All alone tonight, I'm calling out your name. Somewhere deep inside Gutom besh. Oh. of you, Ayan na, sir. Tatlo pa. Sana all my card na ibibigay. Diba? Sa akin ang ibibigay ko, bakho. Oo. someone there tonight. And what was mine? Where are you now? Wonder where I am. Are you really feeling? Tatlo yan pinaghirapan ko. Sana all pinaghihirapan ko. Oo nga. Someone there tonight. Oh, ako ang ibibigay ko yung bakho. What was mine? Dugo at pawis, pati kaluluwa ko, binigay ko, makuha lang yan. Wow, may mga dugo at pawis pag naalalaman tong isang to. Oo. I need you here Pwede ba boost na lang, ganon? Okay, bibigay ko fire truck. Oo, ayan. DJ AC Diba? DJ AC Band Remix. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you'll come back to me, but the tears keep falling down my face when you're not around. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Now you're gone. Bigyan kita beach, sir. Uy, ang ganda dyan sa ano. Oy, Sir Art, may nabalitaan ako dyan. Meron na ano, dyan sa inyo, sa Masbate, merong pamilyang minasakar. Ang sanhin ng pagmasakar is ano, yung pagnanakaw ata yun ng cellphone ng isang ano, 17 years old ata yun na cellphone. Nagising ata yung ano, ano ba yun? 11 years old na kapatid na babae. Tapos, nung nagising, ano, inano ata yan, sinaksak ata yan. Nabasa ko lang sa ano, dito sa aming ano, ano, teleradyo, ayan. Teleradyo news, ayan. Yan yun sa inyo, Sir Art. Tapos nakaligtas yung isang batang babae. Ngayon, ano, ngayon nasa ospital ata binabantay ng mga polis. 3 island yung regalo ko sa'yo, sir. Sana 3 island. Oo. May isang payong, may isang nyog, may isang bundok. Opo, sir, kawawa, sobra. Oo, nabasa ko yun, nabalitaan ko yun dyan sa inyo. Kawawa naman. Oo, kung magnanakaw din lang naman kayo, guys, ang nakawan ninyo yung mga milyonaryo, hindi yung mga katulad nating mga pobre, mga ganon. Oo, kasi kung magnanakaw kayo, nakawan nyo lang, wag nyo nang patayin kasi kung papatayin nyo, ano pa, wala na kayong mananakawan sa sunod. Ang sama. Oo, kawawa naman yun. All I do is wait for you each and every day.
Delikado ang panahon ngayon, sir. Doon yun sa first district ng yayari, sir. Oo nga, ingat-ingat kayo dyan, Sir Art. Lagi kayong magsara ng inyong mga bahay and mag-ingat pa rin. Sabi ko nga, kung siguro, hindi ko naman hinahangad, kung siguro ako mangyari yan sa akin, ibibigay ko na lang lahat. Sige, kunin nyo na lang lahat. You can freely go outside. Ayan, magpakasasa kayo. Ayan, wag lang yung may masasaktan, di ba? At least ang pera makukuha mo pa naman. Or ang cellphone. Wag lang yung papatayin. Kasi kawawa yung yung isang batang nakasurvive. Kawawa yon kasi wala nang pamilya, di ba? Ali Pakis, ayun. Dan Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak, Sir Ali Pogi. Dito sa amin, sir, okay lang. Nakawan kami. Wala man kami pera. Pwede nila nakawin wallet. Mawala laman. Sige, kunin mo na yung wallet. Wala namang laman yan, no? Wondering where you are. Are you with another guy? Are you sure we hear you? I'm waiting for your love. I wanna see your smile. Brighten up my day. Waiting for your love. Waiting for your love. DJ Seaman Remix. Open up your mind. Dream begins, it's becoming clearer. Last time din may naambo, Sir Uragon, sir. Daddy Ali Pakis, big shout out. Saan? Diyan din ba? Dito sa amin, nung nakaraang araw, Sir Art, merong 5 namatay kasi nga yung nagdi-deliver ng alam mo yung nagdi-deliver ng mga alak, ng mga Red Horse, San Mig Light, mga ganon. Isang truck as in, nawala ng preno siya. Tapos siguro mga 3 kilometers pa or 4 kilometers pa ata yung binahe niya. Tapos yung mga pahinanti niya is nagsipagluksuhan na, as in lumukso na, para lang makaiwas sa disgrasya. Okay lang yung magalus-galusan ka, lumukso na sila sa truck. Pero yung truck yung driver, hindi niya tinigilan hanggang sa nung lumiko siya dito malapit sa may sa amin. Nakaya pa naman. Nung pangalawang liko, ganun, as in, umikot siya, hindi niya na nakontrol. Ang inaano nga namin, ang iniisip namin, baka nag-handbrake kasi yung truck is, pag ganon, umikot siya sa kalsada, gumanon siya. Marami yung nahagip, merong estudyanteng 21 years old, nakailalim, and then yung nananahimik na bahay, na nakaladkad yung buong bahay, yung kalahati ng kanilang kabahayan is nakaladkad, nawasak, and then may tumilapon doon na isang tao, pati yung driver din ng isang truck, iniinit niya lang yung makina ng truck niya, and then nandun siya sa labas nahagip, ayun, namatay din. Oo. Ganun ang nangyayari dito nung isang araw. Tapos yung mga tumutulong dito, malapit sa may sa amin, yung mga tumutulong, imbis na tumulong, hindi. Kasi kumuha ng beer umagang-umaga, naglalaklak sila kasi natapon na nga. Ang daming natapon, as in super, ang daming natapon na beer talaga. Oh, yung iba nga nagiinuman na doon eh. Oh, di ba? Kuha ka lang ng kuha, ang daming natapon eh sa kalsada talaga. Saging ni Pogi, ayaw ko yang pag-usapang disgrasya. Oh, sige. Change topic na tayo. Saging ni Pogi, diba? Wow, saging ni Pogi talaga. Sir Ali Pogi, kakaiba ah. Saging ni Pogi talaga. Ay nako, batuhin ko yun, sir, pag ako nakakakita.
Kasi nga, imbis na tumulong ka, hindi eh. Kasi ang inagapan ng mga manginginom dito is yung alak talaga. Umagang-umaga as in, nagiinom. Kumukuha sila ng beer, umiinom sila. Sabi ko, klase yan, oy. Biglang na nakidibdib ko. Sige, change topic na nga tayo, oy. Change topic na tayo. Ayaw ni Pri pag-usapan ang mga disgrasya, guys. DJ Sivat Remix. DJ Sivat Remix. Sir, paano yung disgrasya sa heart, Ma'am Jonah? Iba ng disgrasya yun. Yun talaga na disgrasya. Pwede yan, wag lang disgrasya ng truck. Oo nga, kasi maraming namatay as in. Naawa ako, as in naawa naman ako. Kasi lalo yung bata na 21 years old. You must have been sent from up above, and I know you'll stay this way far away. And we both know that our love will grow and forever it will be you and me. Ooh, you're like the sun, chasing all of the rain away. When you come around, you bring bright days. You're the perfect one for me, forever with me, and I will love you so. Ano pa? Si Ma'am Adel nandito pa rin sa atin. Sir Art, as in parang flashback sa akin na ngayon, Pri. Siguro may nangyari. Sige, change topic na nga tayo, guys. O, diba? Total, naka 1 hour na din naman ako, guys. Mag-end na rin ako, oy. Guys, mag-end na rin ako. Naka 1 hour na din pala ako. Guys, magpapaalam na rin ako sa inyo. Kung wala na kayong katanungan, ayun, mag-end na rin ako. Nagugutom na rin ako. Galing ako sa Kapitolyo kanina. Nananghalian ako ng kokonte. Nagugutom na din ako. I just wanna eat my dinner first muna. O, diba? Mag-end na rin ako, guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat, guys. O, diba? I love you all. Bye, guys. Pri, bye na, Pri. Sir Art, maraming salamat. At sa lahat ng mga dumalaw sa akin, maraming salamat sa inyo. Ako po ang inyong lingkod, guys. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. I love you all, guys. Pri, bye-bye na, Pri. Chasing all